Mabuhay! At welcome po sa ating cooking show. Ako po si Mason at ito ang Cooking with Cameron. Handa ba kayo? Ayun. So, itong araw, gagawin natin ng chicken curry. Ito yung pinaka-favorite kong pagkain sa Pilipinas. At ito ay sobrang masarap. Ang mga ingredients sa itong ulam ay simple lang at pwede kang mahanap sa kahit saan. Halimbawa, ang mga patatas na ito ay mula sa Idaho, ang aking lugar. Ito ay ang listahan ng mga ingredients na kailangan natin kukunin. Muna, ang mga patatas. Ang masarap. Ganun din ang carrots. Kailangan mo rin ang manok kasi syempre ito ang chicken curry. Ganun din kailangan mo ng sibuyas at gatas ng niyog. Kailangan mo rin ng isang Knorr cube. Kailangan mo rin ng bigas, curry powder, asin, paminta, at muntika. Yan lang, sobrang simple at madali. Ngayon, umpisa muna tayo sa pagtatahin ng ating karne at ang ating gulay. Kung may pre-cut na manok sa ref, kunin mo na. Ganito. Madali lang. Ngayon, hiwain mo siya sa mga ganitong kalaki na piraso, parang 1 piso. Ngayon, tatarin ang mga gulay. Ang patatas. Ang carrots. Ngayon, ipapaprito natin ang manok. Lagay mo siya sa isang kawali, ganitong kalaki. At ipritoin mo siya hanggang kulay ginto ang manok. Ayun. Tapos, idagdag mo ng konting asin. At ang paminta. Ito ay yung sikreto ko para maging masarap ang manok niyo. Kung gusto mo, pwede rin idagdag ng curry powder ng konti. Ayun. Sarap. Habang ipipritoin ng manok, magsaing na kayo ng bigas para may kanin mamaya. Ilalagay mo ang mga sibuyas. Ganito. At ilaluto mo siya hanggang magiging malambot ang mga sibuyas. Ngayon, ilalagay lahat ang gulay sa kawali ganito. Tapos, idagdag ng tubig hanggang na takip lahat. Habang pagkuluan ang gulay, lagay mo rin ang Knorr cube at curry powder sa tubig. I-cover mo ang kawalis at hihintay natin ng mga 30 minutes o hanggang malubot ang mga gulay.
Pagtapos ang pagluluto, itanggiw ang lid at patuloy na pagkuluan hanggang konti lang ang tubig na iwan. Ngayon, idagdag ang gatas at konting pang curry powder sa lasa. Ayun, yung pinakamahalagang parte ay yung lagay ng asin. Kasi kung sobra, hindi maging masarap. At kung may kulang, ganun din, walang lasa. So, lagay mo hanggang tamang-tama. Pwede mong itikman para magiging sigurado na masarap. Sakto. At enjoy! Sana masarap ang pagkain mo at masarap din ang karanasan mo habang niluluto natin ito. Ako si Mason at ito ang Cooking with Cameron. Salamat at kita-kits sa susunod. Sarap, masarap. If you're watching Disney Channel.